So ito na guys, sabuo ko na siya. Ito na yung ating bag na ginawa natin. So ito po siya ang kabuuan. Hi guys! Welcome to my channel! So ngayon naman guys ay panibagong video naman po aking babahagi sa inyo na pwede nyong matutunan. Isang lumang gamit o lumang ladies bag gagawin nating bagong style na una. At kung bago sa aking channel, pwede mo akong isubscribe. Meron po ako ditong lumang ladies bag na tinapon na. Gagawin ko siya na ibang bag or i-recycle ko siya sa ibang style ng bag. So magagamit ko pa to. Medyo mamahalin to guys. Kaya lang madumi siya, alikabok at sira na siya. Pero pwede ko pa siyang pakinabangan. So ang gagawin natin dito ay overhaul muna natin to. Baklasin natin lahat. Okay guys, tasasin muna siya. Two hours later.
So yun guys, tatahiin natin to dito. Ito. Ayan. Ito. Okay guys, nakatahi na siya. So, patuyin lang natin to maya-maya, tsaka bago na ito idikit. And then next. Then, tatayin natin to dyan. Dito. Ayan. So, paikot tayo natin dyan. Ayan. Dikit lang natin ng maayos. So, ito na guys para sa back. Ayan. Then, ito siya. Dikit natin siyang ganyan. So, tahi dito. Yan, paikot, paikot, paikot. So, yun. Patay natin dito, paikot. So, yun guys. Nabuo na. Ito, may patahin na to. Yan. Then, next naman, lalagyan natin yung itong lining. So, lining, meron siyang rugby. So, dikit. Ayan. So, nakadikit na siya. And the next is ito. So, pag ganyan. So, lagyan natin ng rugby.
Ito na guys, dikit natin ang ating pinakatakip. Okay guys, nakadikit na. So next naman, tatahin natin to dito. Yan. Tatahiin dyan, paikot. Hi guys, ito po yung bag na nagawa ko dun sa lumang ladies bag. So ito yung finished product nya. Yung gilid ay binalutan ko kasi para malinis tingnan siya. So same material ang ginamit ko. Pinagsasanto ko siya. Tapos dito sa handle guys, ang nilagay ko is D-ring pero nakatornilyo po dito. Tornilyo po siya. D-ring siya. Tapos ang partner naman ito ay dog hook. Ayan guys, dog hook siya. Tapos ito naman sa side, sa baba, yung lower niya, nilagyan ko siya ng quick release. Ayan, para mas madali siyang ikabit, mas madali tanggalin. So ayan, yan po siya. So ito na po yung finished product nung ginawa kong recycle na bag mula dun sa luma na ladies bag. So ito na guys, sabuo ko na siya. Ito na yung ating bag na ginawa natin. So ito po siya ang kabuuan. So bali ano po ito, chest bag ang kalabasan. So ito po ang kanyang harap, ito likod. Paano to gawin, paano to gamitin? Simple lang po. Pag sinusuot to, magamitin mo, pag ganyan mo lang ito isuot.
And then, saka mo ilalak dito. Yan. And then, sa likod naman ay itong side release. Ayan. Ayun siya guys. Cheese bag siya. So, yan. Maganda naman siya actually. Yan. Sa likod. Ayan. So, leather po siya. Ayan. Ayan guys, sana nagustuhan nyo. Please give me a thumbs up and bago sa aking channel, don't forget to subscribe. At see you next video. Bye bye!